Marami na ang nagbago sa paligid. Yung mga dating kagubatan ay tila napalitan na ng mga batong gusali na gawa ng mga dayuhan. Nag-iba na din ang mga kasuotan ng mga tao sa paligid niya. Unti-unting nagbabagong anyo ang lipunang ginagalawa ni Balinsusay. Unti-unting nawawala ang paniniwala ng mga tao sa kanilang sinasambang mga diwata. Nakakalungkot ang pagbabagong ito sa paligid ni Balinsusay. Gayunpaman, hindi pa din ito tinanggap ni Balinsusay. Nanatiling sarado ang bayan ni Balinsusay sa mga dayuhan at napansin ito ng pamunuan ng mga banyaga. Dahilan para muli nilang salakayin ang bayan ni Balinsusay. At kagaya ng mga unang kaganapan, nabigo lamang ang mga dayuhan. Kaya minabuti ni Balinsusay na lisanin ang kapatagan at tumira sa kabundukan. Doon nanatili ang pangkat ni Balinsusay at dahil sa kanilang kakaibang mga marka sa katawan, sila ay binansagan ng mga dayuhan bilang tipintados o mga mandirigmang may marka ang balat. Kinakatakutan ang kanilang pangkat saan man sila dumako. Sa haba ng panahong pagala-gala ang pangkat ni Balinsusay, unti-unti din silang nababawasan hanggang sa iilan na lamang ang naiwan. Ang ilan sa kanila ay tuluyan ng yumakap sa makabagong sibilisasyong hatid ng mga dayuhan. Ang ilan naman ay nagpasyang humiwalay sa pangkat ni Balinsusay at mamuhay bilang pangkat etniko sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ang iba naman ay naglayag at nadako sa ibang isla. Ang tanging naiwan sa pangkat ni Balinsusay ay ang kanyang mga babaylan, sina Lucio at Manuel. Nung mga panahong yon, malaki na din ang anak ni Manuel na pinangalanan nitong Salve. Bagaman taliwas ito sa kanilang paniniwala, alam ni Manuel na ang anak niya ay mamumuhay sa isang makabagong mundo. Kaya upang mailayo sa pang-uusig, sinunod niya ang pangalan ng bata sa mga pangalang ibinibinyag ng mga dayuhan sa mga mamamayan na nauunawaan naman ni Balinsusay. Habang lumalaki ang bata, unti-unting nakikita ni Balinsusay ang paglakas ng kapangyarihan ni Salve. Manuel, nakikita kong napakalaking pagbabago kay Salve. Nagiging mahusay na siya sa pakikipaglaban gamit ang kanyang taglay na kapangyarihan. Wika ni Balinsusay habang pinapanood na nagsasanay ang batang si Salve. Siyang tunay, Raha. Kagaya ng ating paligid na unti-unti nang nagbabago. Mas nagiging matatag ang mga tao at natututo na silang ipagtanggol ang kanilang sarili. Dati-rati ay umaasa lamang sila sa proteksyon na maibibigay ng ating mga pader at bakod. Ngayon pinili na nilang lumaban sa mga nang-aapi sa kanila. Wika ni Manuel sa Raha. Hindi na masama ang pagbabago. Nakikita ko din ang kabutihan nito. Ngunit, alam mo Manuel, na simula at sapul, hindi ako sang-ayon sa ganitong uri ng pamumuhay. Tugon ni Balinsusay. At habang nag-uusap ang dalawa, laking gulat nila nang biglang sumigaw ng napakalakas si Salve na animoy takot na takot. Agad na napatakbo si Manuel at Balinsusay. At nang makarating sila sa lugar na pinanggalingan ng sigaw ni Salve, nakita nilang walang malay ang bata habang may isang napakalaking nilalang ang nakatayo sa paanan ng bata. Dali-daling bumunot si Balinsusay ng kris
na nakasukbit sa bewang niya at agad na sinugod ang nilalang. At nung itinarak na niya ang kris sa likuran ng nilalang, laking gulat niya dahil nabali lamang ang sandata niya. At nang lingunin siya ng nilalang, ay agad siyang binigyan ng isang malakas na angil at isang hampas ng kamay nito, dahilan para tumilapon siya palayo sa bata. At nang makabangon na ang Raha, bit-bit na ng nilalang sa kanyang bunganga si Salve. Si Samuel naman ay walang nagawa dahil bigla siyang nanigas sa kanyang kinatatayuan. Manuel! Anong ginagawa mo? Habulin mo ang nilalang! Sigaw ni Balinsusay. Paumanhin, Raha. Ngunit hindi ako makagalaw. Mautal-utal na tugon ni Manuel. Naloko na! Mga kawal! Sumunod kayo sa akin! Sigaw ni Balinsusay. At bigla namang lumitaw si Salbog sa kanyang harapan. Saan ka sa palagay mo pupunta, Balinsusay? Wala na kayong magagawa. Napasakamay na naming mga manggagaway ang batang itinakda. Wika nito at nanlaki ang mga mata ni Balinsusay sa kanyang narinig. Traidor ka, Salbog! Ito pa ang igaganti mo sa akin matapos kitang arugain! Galit na bulaslas ng Raha. Paumanhin, Raha. Sinusunod ko lamang ang aking tadhana. Wala akong galit sa iyo maging sa iyong mga nasasakupan. Kailangan ko lang isakatuparan ang aking bugna. Yon ay muling buhayin ang aming Panginoon. Tugon ni Salbog. Walang yaka! Sigaw ng Raha, sabay unday ng suntok kay Salbog. Ngunit hindi na ito tumama sa kadahilanang naging kumpol ng maliliit na kulisap ang katawan ni Salbog. Nang mawala na ng tuluyan si Salbog, muli namang nakakilos si Manuel. Raha, ang anak ko. Hanapin natin siya, pakiusap. Tulungan niyo ko. Mangyak-ngiyak na wika ni Manuel sa Raha. Huwag kang mag-alala, Manuel. Hahanapin ko ang iyong anak at pagbabayarin ko din si Salbog sa kanyang katraidoran. Tugon ng Raha. Agad na kumilos ang Raha upang paghandaan ang paghahanap kay Salve. Pinulong niya ang mga natitirang babaylan sa pamumuno ni Lucio. Alam nila na hindi birong kalaban ang manggagaway na si Salbog dahil ang kakayahan nito ay likas mula pa pagsilang. At ang kanyang antas ay maaaring ihambing sa isang bunggaytan. Para matalo si Salbog, Raha, kailangan na ang humarap sa kanya sa labanan ay isang bunggaytan. Wika ng punong babaylang si Lucio. Paanong mangyayari yun, Lucio? Wala ni isa man sa atin ang nakarating sa antas na yon. Oo nga't malalakas sa mga babaylan natin, ngunit hindi sila maituturing na bunggaytan. Tugon ni Balinsusay. Tama ka, Raha. Maging sa aming mga manggagaway, wala din ang nakarating sa antas na... Sandali lang. Si Tandang Lamaw. Maaari nating hingiin ang tulong ng 7 nakatatanda ng bayan. Mungkahi ni Manuel. Sige, tunguhin na natin ang 7 nakatatanda at kausapin sila kung ano ang kanilang maaaring magawa o maitulong. Wika ni Balinsusay pagdating nila sa bayan. Kaagad na nilang hinanap ang 7 nakatatandang manggagaway sa pamumuno ni Tandang Lamaw. Nakakagulat ang ginawa ng iyong anak-anakan, Balinsusay. Hindi namin nakalaing siya ang magtatraidor sa iyo. Wika ni Punong Lamaw. Maging ako, Punong Lamaw.
Nagulat rin sa ginawa ni Salbog. Ngunit naparito ko upang humingi ng payo. Anong maaari naming gawin upang magapi si Salbog at mabawi ang anak ni Manuel? Tanong ni Balinsusay. Mahirap ngang kalaban si Salbog. Dahil ang kakayahan niya ay likas buhat nang siya ay isinilang. At tanging isang bunggaytan lamang ang makakagapi sa kanya na alam kong wala sa atin ngayon. Maging ako na naging isang ermetanyo ay hindi ko masasabing kaya kong labanan si Salbog. Kulang ang lakas ko upang ipangtapat sa isang kagaya niya. Ngunit, maaari ko kayong turuan ng mga paraan upang malabanan ang kanyang kapangyarihan. Wika ni Tandang Lamaw. Sabihin ninyo, anong dapat gawin, Tandang Lamaw? Tugon ni Manuel. Mangangailangan ito ng isang matinding sakripisyo, Manuel. Ang tanong, handa ka bang ialay ang buhay mo upang mabawi ang iyong anak? Tanong nito. Hindi ako magdadalawang isip mamatay para sa aking anak. Handa kong gawin ang lahat mabawi lamang ang aking anak. Tugon ni Manuel. Kung gayon, sisimulan na natin ang iyong pagsasanay sa lalong madaling panahon. Balinsusay, kasama ka sa pagsasanay na ito dahil ikaw, higit kanino man dito, ang may kakayahang lumaban kay Manuel. Wika ni Tandang Lamaw. Kakaiba ang pagsasanay na pagdadaanan ninyong dalawa. Dahil maaari ninyong ikamatay ito. Kung kaya, maghanda kayo. Wika ni Tandang Elias. At sinimulan na nga nila ang paghahanda. Lumikha ng bilog ang mga nakatatanda at pinaikutan ito ng mga dasal na isinulat sa lupa gamit ang dugo ng babaeng usa. Sa mga hindi nakakaalam, ang dugo ng babaeng usa ay isang mabisang pambasag ng anumang kapangyarihang galing sa kabilang dimensyon. Maaari din itong gamiting pangontra sa mga dasal na maaaring ibato sa iyo ng iyong mga kalaban. Ito ang ginamit ng mga nakatatanda dahil maaari itong gumawa ng isang pananggalang para kay Manuel at Balinsusay habang nagsasagawa sila ng ritual. Upang hindi makapasok ang anumang nilalang na nais makialam sa isinasagawang pagsasanay. Dahil sa loob ng bilog na yon, pareho silang pangkaraniwang tao. Walang kapangyarihan at walang diwatang gabay ang maaaring makialam. Ang pagsasanay na ito ay magpapalakas sa inyong kaluluwa. Dahil ang kapangyarihan ni Salbog ay kaluluwa ang pinupuntirya. Wika ni Tandang Lamaw. At pinaupo sila sa loob ng bilog. At ang 7 nakatatanda ay nagsimula ng magdasal. At habang nagtatagal ang kanilang pagdarasal, unti-unti ay namumuo ang isang malapader na liwanag sa paligid ng bilog. Kompleto na ang pananggalang, Manuel. Ituro mo ang paraan ng pagninilay kay Balinsusay. Kailangan niyang marating ang antas ng pag-iisip ng kagaya mo. Wika ni Tandang Elias. Ang antas na pag-iisip na tinutukoy ni Tandang Elias ay ang kakayahang makipag-ugnayan sa lahat ng buhay na bagay na nasa paligid, maging sa kabilang dimensyon. Ito ang kakayahang nakapagbibigay daan kay Manuel upang makatawag ng mga nilalang mula sa kabilang mundo.
Agad sinimula ni Manuel ang pagpapaliwanag kay Balinsusay tungkol sa pagninilay. Raha, ang pagninilay ay isang uri ng gawaing inilalagay ang ating katawan sa isang mahinahong antas. At ang daloy ng enerhiya sa ating katawan ay nagiging magaan na siyang nagbibigay daan sa ating isipan upang magkaroon ng kakayahang maging mas malawak at mas malalim. Sa makatuwid, ang bawat pasya na ating gagawin ay kadalasang tumpak. At sa madaling sabi, Raha, 9 sa bawat 10 pasya ng taong nasa mataas na antas ng pag-iisip ay matuwid. Wika ni Manuel. Bagaman hindi sanay si Balinsusay sa ganitong gawain, pinili niya ang sundin ng lahat ng itinuturo ni Manuel, kasama na dito ang tamang paghinga. Raha, ang tamang paghinga ay isa sa pinakamahalagang gawain kapag ikaw ay nagninilay. Dahil ang ating isipan ay mas napapanatag o naitutuon natin ang ating pansin sa isang gawain. Sa pagkakataong ito, Raha, ang pagtutuunan natin ng ating pansin ay ang pagpapalakas ng ating kaluluwa. Wika ni Manuel na sa hindi malamang kadahilanan ay sinusunod ni Balinsusay. Payapain mo ang iyong isipan, Raha. Huminga ka ng tama. Wika ni Manuel. At sa hindi malamang dahilan, nakaramdam si Balinsusay ng kapayapaan at pagkapanatag. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, nagulat siya dahil iba na ang nasa paligid niya. Wala na siya sa bayan ng mga manggagaway at alam niya kung nasaan siya. Anong ginagawa ko sa lugar ni Apulakay? Bakit ako dinala dito? Tanong ni Balinsusay sa kanyang sarili. At laking gulat niya nang magsalita si Apulakay mula sa kanyang likuran. Nagbalik ka, Raha. Sa pagkakataong ito, wala kang dalang sandata. Wika ng Apo. Agad sinapo ni Balinsusay ang kanyang tagiliran at napansin niyang wala nga ang kanyang kris at kampilan. Naisip kong hindi ko kakailanganin ng sandata sa aking gagawin. Dahil alam ko na ligtas ako sa tulong ng 7 nakatatanda. Wika ni Balinsusay. Napangiti ang Apo sa sinabi ni Balinsusay at agad nitong tinugon ang Raha. Mahusay, Raha. Natututo ka ng magtiwala sa mga tao sa paligid mo. Bagay na hindi ko nakita sa iyo noon. Punong-puno ka na ng kapalaluhan na hindi mo kayang magtiwala sa mga tao sa paligid mo. Pero tingnan mo ang sarili mo ngayon. Isang mabunying Raha. Ipinagkakatiwala ang kanyang buhay sa mga matatandang manggagaway. Wika ni Apulakay. Hindi ko alam, mahal na Apo. Naramdaman ko lamang sa sarili ko na kailangan kong magtiwala sa kanila at ipagkatiwala sa mga kamay nila ang aking buhay. Ang nais kong malaman ngayon ay kung bakit naririto ako at bakit sa lahat ng lugar sa inyong kanlungan ako napadpad. Takang tanong ni Balinsusay. Raha, isipin mo ang lahat ng pinagdaanan mo. Lahat ng labanan, lahat ng digmaan. Alin sa mga yon ang nagbigay sa iyo ng kapayapaan ng pag-iisip na gaya ng mga nararanasan mo ngayon? Tanong nito. Wala sa mga digmaang naranasan at napagdaanan ko ang nagbigay ng totoong kapayapaan sa aking isipan.
ni hindi ko nga mahiwalay ang aking sandata sa aking katawan. At aaminin ko, mahal na apo, ang dahilan ko ay ang takot na mamatay. Natatakot ako, apo. Sa kabila ng kapangyarihang taglay ng aking katawan, may bahagi sa aking isipan na nagsasabing nanganganib ako. Buong buhay ko, apo, hinarap ko ang mga balakid sa aking pagkatao nang walang pinangangambahan at walang kinakatakutang nilalang. Ngunit, hindi na ituloy ni Balinsosay ang kanyang sasabihin dahil itinuloy ito ni Apo Lakay. Sa kaloob-looban ng isang nakakatakot na raha, ay may isang batang naghahanap ng kalinga ng kanyang mga magulang. Pinalaki ka ng iyong ama na isang matatag na mandirigma. Walang kinakatakutan. Ngunit, hindi mo maikukubli ang iyong kabutihang taglay. Wika ni Apo Lakay, at ikinumpas nito ang kanyang kamay at pinakita kay Balinsosay ang lahat ng ginawa niyang kabutihan. Mula sa kauna-unahan, ang pagtulong niya sa aliping ginagambala ng mga busaw, dahilan para makamit niya ang unang marka ng mga diwata sa kanyang kanang kamay. Ang pagtulong niya sa pamilya ng mga mangkukulam at lahat ng pagtugon niya sa mga humihingi ng tulong sa kanya. At ang lahat ng ito ay halos kabutihang ginawa ni Balinsosay. At sa bawat tagpong yon, nakikita niya ang sarili niya hindi bilang isang dakilang raha, kundi ang batang si Sulak. At dahil sa pagtataka, naitanong niya kay Apo Lakay, "Mahal na Apo, bakit ang aking kabataan ang nakikita ko?" Tanong ni Balinsosay. Dahil ito ang katotohanan, raha. Sa kabila ng iyong mabalasik na kaanyuan, ay may nagkukubling isang mabuting kalooban. At ang dahilan kung bakit ko ito ipinapakita sa iyo ay para mamulat ka sa lahat ng bagay ay hindi maaaring lutasin sa pamamagitan ng dahas o labanan. Hindi lahat ng bagay ay maaaring malutas ng isang digmaan. At ang suliraning inyong kinakaharap sa tunay na mundo, hindi ito kayang lutasin ng karahasan, raha. Palabasin mo ang batang Sulak sa labanang ito. Hindi ang mabalasik na raha, Balinsosay. Wika ni Apo Lakay, at matapos magsalita ng Apo, kaagad itong naglaho at nagliwanag ang buong kapaligiran. Pagdilat ni Balinsosay, ay nakabalik na siya sa bayan ng mga manggagaway. Okay, sunod kagad natin yung 20. Pero baka mamayang hapon na yon o di kaya gabi. Pero kasunod na nun yung finale. So, kita-kits tayo. Salamat.